tanghali si Alison kinabukasan. Kahit gamot niya, nakaligtaan niya nadal sa sobrang pagod at antok. Dala noon, nakatulog pa rin siya sa kabila ng nang nangyari sa kanila. She prepared right away before going downstairs. Naabutan niya ang mga kasambahay na may pinapanood sa telebisyon sa kusina, kaya napatingin din siya. Si Selma nakatukod ang palad sa noo, parang hapong-hapuna. Kasalukuyang iniimbestigahan na nasabing pamamaril sa tumatakbong gobernador ngayon sa lalawigan. Manatiling nakaantabay para sa update. Kung kapalit ng pamamaril ay lakas ng hatak sa taong bayan, wag na lang. Nasambit ni Selma. ka nakakainis kay Nanay Selma, parang pinalalabas pa nila na sariling pakana na senyorito ang pamamaril para lumakas sa tao. Ani naman ni Leonisa. She sighed. Lalabas din ang totoo. Araman niya para bigyan ng lakas ng loob ang mga to. Kahit na sa totoo, siya pa rin naman ang nalulumo sa nangyari. Si Ramona na napakadaldal ay tahimik. Halatang traumatized din to sa nangyari. Kagabi, tulala din yon katulad niya. I don't want to die yet because I am still not a donya. Anito kaya napailing si Selma. Binabawi na ng dalagang sinabi niya. Mukhang ikaw na na si Ramona. Balita ako kay Senyora Freya. Gusto nang pabalikin na Senyor Leonardo sa Sir Dusk sa Maynila, iatras na lang daw ang kandidatura, ani Selma sa kanila. Kumurap si Addison habang naghihintay ng karugtong na salita. Iiwan ba sila ni Dusk sa ganitong sitwasyon? Si Ramona isasama nun panigurado pabalik ng Maynila. Si na Selma, wala naman magiging problema. Esha, anong buhay ang naghihintay sa kanya kapag bumalik ang binata sa Maynila? May iwan ba siyang mag-isa na haharap sa panganib? Anong sabi ni Senyorito Das, Nanay Selma? Si Leonisa ang nagtanong. Aba, hindi ko pa alam. Walang sinasabi sa Senyora Freya. Ang sagot naman ni Senyora, kung ano mas makakabuti, yun ang gawin. Ay din daw niyang mapahamak ang pamangkin niya. Mamaya na tayo magsipagkwentuhan. Kumain na tayo. At si Addison may check-up. Ani ng matanda, sa katumayo at nag-umpisa ng mag-asikaso. Natapos ng pagkain, wala siyang kaimik-imik. Parang digulong ang utak niya na umaandar habang nag-iisip ng kanyang magiging buhay. Parang gusto na talaga niyang pagsisihan na nakialam pa siya. Si Dusk mayaman, makapangyarihan, maraming tauhan at may protection Siya, ano meron siya? Pusa na nangangalmot? Wala na nga siyang maayos na paumuhay, naghanap pa siya ng problema sa sarili niya. And she can't oblige Dusk to stay and defend her. Mas importante buhay noon kesa sa kanya na walang pwedeng iambag sa lipunan kasi nga wala naman siyang yaman. Uminom siya ng gamot para sa sugat niya. Tapos nagpaalam kay Selma na pupunta siya sa ospital para sa check-up. Wala si Dusk at wala ang mga tauhan. Sabi noon iahatid siya pero umalis naman. Sino ba naman kasi siya? She's just a nobody. Sino sa iyo, Adi? Tanong ni Ramona sa kanya nang papalabas na siya ng bahay. Sasakay na lang ako ng bus? Sagot naman niya. How about money? May pera pa naman ako. Maybe, darling senorito, forgot your journey today. He left like an early bird in the morning today with his gentleman. Why don't you postpone your meet-up to the doctor? Ani pa nito na halatang nag-aalala sa kanya. Hindi na, ati na. Hindi naman ako mapapano sa base. eh. Marami naman doon tao. Nakatingin to sa kanya at nakikita niya na hindi to sang ayon. Pero wala naman silang magagawa. Are you sure about it? Oo, Ate Mona. Sabay silang lumabas ng bahay para ihatid siya nito sa gate. You text me right away, okay? Tumangu lang siya. At bago pa man lang sila makarating sa may gate ay may dumating ng motorsiklo na kaagad na bumusina. Ay, the leading actor is here already. Tili ni Ramona na nakangisi kaagad. Mas una pa nitong nakilala si Kit kesa kanya. Si Kit ang dumating at nagtanggal ng helmet. Kala ko ba may check-up ka? Nakangising talong ng lalaki. Bagyang ang inaayos ang buho kahit wala naman dapat ayusin dahil army cut ang gupit nito. Mukhang nagpapapogi lang to sa kanya. The handsome señorito left early and nakalimot about Addison's travel to the hospital. She will just ride a bus. Si Ramona ang sumagot. Buti na lang naisip ko rin pumunta kahit di ka sumasagot sa chats ko at tawag. Halika na't na ako na magahatid sa'yo. Di naman mainit kaya pwede ka dito sa motor ko. Anyaya ni Kit sa kanya. She was wearing soft pants and a scoop neck blouse. Pwede siyang sumakay sa motor dahil di naman siya nakapalda at siguro mas mabuti na rin yon kaysa mag-commute siya. Sikit naman ang pinadala ng koronel para tulungan siya. Bakit pa siya magbabas kung eto na ito at handa naman siyang ihatid? It's better to ride a motor than to go to a bus where there are kilikili bombs of the passengers, Ani pa ni Ramona, kaya natawa siya. Tumanggi siya. Sige, ate Mona. Lumabas siya ng gate, lumapit kay Kit. Iisang helmet ko, dahil di ko akalaing may sasakay kita. Nandito lang ako dahil nabalitaan ko ang nangyari. Ikaw nang gumamit itong helmet. Sabi nito sa kanya. E eh, ikaw, baka tayo hulihin ng pulis. Ani pa niya, pero humiti lang to. Pulis ako. Natatawa nitong sabi, kaya naman napangiti siya. Sakay na, She abided after wearing the helmet. Kumaway pa si Ramona sa kanya at ganon din siya. Di niya alam kung saan siya hahawak. Di naman siya umaangkas sa motor kaya alam niya kailangan niyang humawak. Baka mamaya, makarating si sa Lisazo, pero siya iwan pa pala sa kung saan parte ng panganiban. Patirik at pabulusok pa naman ang daan, di tulad pag na ng parakal na medyo patag na. Hindi ka mabilis ha? Bili niya rito. Mabagal lang. Humawak ka dahil parang di ka sanay. Baka mahulog ka. Napilitan siyang humawak sa bewang ni Kit sa suot nitong jacket. Okay ka na? Baby kong maganda? Okay na. Ah naman niya. Totoong hindi siya sanay na umaangkas sa motor. Kapag pababa, napapahigpit ang hawak niya kay Kit. Hanggang sa madaanan nila ang kalsada kung saan sila pinagbabaril kagabi. May mga barikada doon na dilaw na pag-aaring ng mga polis. May checkpoint din dito kayo binaril? Tanong ni Kit nang pabagalin nito ang motorsiklo. Oo. Buti na lang sobrang yaman ni Mr. Castello Verde. Di tinamaan ang bala mga sasakyan niya. Ang nakakalungkot, sinasabi pa ni Iba na palabas lang niya para makakuha lang ng simpatya sa tao. Ako nga na naka-experience sa magpapatunay na hindi siyang may plano noon. Kung hindi armored kang sasakyan niya, baka nasa atol andanin ako ngayon. Lalabas din ang katotohanan. Sagot naman ito, tsaka tumigil sa checkpoint. Helmet. Anang polis, pero sa halip magpaliwanag, inilabas ni Kit ang tsapa. Emergency lang bro. Wala maghahati dito sa girlfriend ko eh. May check-up sa Lisazo. Kamusta investigasyon niyo dito? Kasama tong girlfriend ko sa pinagbabaril kagabi. Oo nga, nakita ko siya sa file. Nag-iimbestiga pa rin. Ito mga basyon ng bala na na-recover. Malabo na sariling pakana ito ni Mr. Castello Verde. Pero yung angulo hindi pa rin mawawala dahil armored car ang ginamit niya. Hindi siyang may pakananon. Hindi napigil na sambit niya. Lahat kami kasama. Lahat ng kasambahay at ng mga tauhan. Nagpapatuloy naman ang investigasyon, ma'am. Lalabas din ang totoo dito. Sige bro, salamat. Diretso na kami ha. Pasensya na sa helmet. Sa ulitin, magdadala na ako ng isa pa. Ano ah, man, Nikit. Tumango lang ang polis kaya dumiretso na rin sila. Nang nasa may bandang batubalani na sila, napansin niya ang mga sasaki ni Dusk, kaya nandaki ang mga mata niya. Papauwi na ang mga yon habang siya namay, papunta na sa ospital. Mas mabuti na rin ito na hindi maobliga si Dusk sa kanya. Wala naman ngayong ibinilin na kung ano, kaya naman, hindi siya dapat na umasaron sa mga gantong pagkakataon, Lalo na't nagmamagandang loob naman si Kit. Napabontong hininga si Dusk habang nakatingin sa mga pulis na nadaanan nila. Bumaba si Hermit at nagtanong sa nangangasiwa ng operasyon. Galing sila kay Freya, pinuntahan niya ang tiyahin at dahil na rin may mga kailangan siyang intindihin. Bakas na bakas sa mukha ng babae ang pag-aalala ng sobra para sa kanya at nagkausap na pala ang mga yon at ang papa niya. His father was so decided to pull out his candidacy. Tita, where are the videos? You didn't send it to me. And what was it you wanted to talk about? Tanong ni Dusk sa tiyahin ng halikan niya si Freya. Para tong nanghihina, nakaupo sa rocking chair sa balkonahe, nakatingin sa kanya. He just sat in front of her. I intentionally didn't send it. I was thinking whether you'd pursue your candidacy or not. Napakunot noo siya. It was the same thing his father told him. Tumawag sa akin ng papa mo. Nag-aalala siya na sobra sa kalagayan mo rito. At kung mapapahama ka raw, pasensya kami. Pero kailangan kanyang pabalikin sa Manila. He could no longer grant your mother's last wish to see you as the governor. Ako man, Dusk, kung ganito lang din, mas mabuti pa sigurong umuwi ka na. Hindi ko malaman kung sinong gagawa nito sa'yo. Si Rihanna lang naman ang kalaban mo. You're okay, di ba? Anito sa kanya pero nagsalubong ang mga kilay niya. He isn't sure. Siya, ayos siya kay Rihanna. Hindi niya alam. Si Rihanna. Why can't you answer? I don't know, tita. Di pa kami ganun katagal na magkakilala. And you know that too? And you trust her that much? Maayos naman ang family niya sa pagkakaalam ko. They are very charitable. But who knows? He said and Freya nodded. People change, tita. Hindi porket nag-umpisang santo, parating magiging santo. Hindi porket nag-umpisang siraulo, parating siraulo. Hindi porke nag-umpisa na isang pasaway na panganay na anak at sugarol ay parating ganun na lang. Kahapon lang, bugnot siya at bored, pero ngayon, parang gusto siyang gawin kaysa sa pagsusugal. Nawala sa isip niya ang bagay na at napalitan ng mas makabuluhang bagay na dapat niyang gawin. You are certainly right, Dusk. Who knows? Baka nagtatago lang siya sa likod ng mga charity events nila. Pero hindi ko rin naman alam kasi mulat sa pool naman, talagang mabubuti sila. Ito talagang si Zuniga ang alam kong masama ang mga ginagawa. And he was capable of killing people for his own intentions? Nasundan iyon ng buntong hininga. And what's his motive now, if he was the one doing this, tita? Saglit na natigilan si Freya, wari nag-iisip. Zuniga already gave up his candidacy. Bagay na pinagtakhan din niya kasi ang sabi na, ayaw na noong bumitaw sa pwesto. What happened then? Wala akong maisip. Kung may isa man akong iniisip, baka si Riana talaga. O baka iba na gusto rin magkaroon ng posisyon sa hinaharap. Napakaaga naman ang preparasyon ng pagpapatay sa kanya. He has to find out the truth. I want to see the video to choose my dancers, tita. Release the money for those jeepneys we're going to use for the campaign. Anaya sa tiyahin na nagpatanga sa kanya. Susuwayin mo? Ang papa mo? Ayaw na niya. Anito sa kanya. He wanted this. Ayoko na magmukha akong malaking lalaki na walang bayag, Tita. I wasn't able to do anything for my mother when her husband was hurting her. Ayokong tumakbo sa ganitong klase ng mga tao. Ania at parang nagulat si Freya na alam niya ang totoo. I know what happened to my mom. And I hate those kind of people. Hindi ako magpapabuli. Marien na sabi niya dito. Kapag Juan tumangoy ito sa kanya kahit na parang hindi pa rin sang ayon. Hindi na nag-atubili pa si Dust na magtanong kay Hermit nang makabalik ang lalaki sa sasakyan. He isn't interested about the investigation. He was conducting his own investigation discreetly, and in no time, the truth will come out. Dumating sila sa bahay na wala pa rin siyang imig. He entered the house and Ramona greeted him with a smile. Oh, thank you, my darling sir. You're already here safe and sound. Ani Ramona na parang nakahinga na maluwag. May hinahanap pa mga mata niya. Si Larissa, hindi pa ba bumababa? Takang tanong niya. Naku, he was traveling to the hospital, my darling sir. What? Bulalas na niya sa babae. Makawat naman sa si senyorito, wagas. Parang walang bukas. O hindi ba nga po ay she is checking up for today to the Dr. Lizaso Hospital? Did you forgotten it already? Talong naman ito sa kanya kaya napapikit siya. Hindi ko nakalimutan. Galit na sagot niya. Where is she? I just left for a while but I would be back before 11. She was riding the motorcycle of the police dog man. The handsome kid. He arrives sooner when you're gone. You're so late, senorito. Anito pa sa kanya. Anong late? Hindi pa alas 11 at kahit cinco minutos na lang natitira, kaya ko siyang ihatid sa lisazo. Tumalikod siya. What will you do? Fly her to the moon that fast? Yes. Oh my gosh. Ikaw nang mabilis, senyorito. Don't bother Sam already because she's safe in the hands of the angel, Kit the policeman. I don't trust that asshole, Ania. Ha? Lumabas siya ng bahay at sininyasan ang mga tauhan na sumunod sa kanya. Pero sa na ng paglalakad papunta sa labas ng gate ay napatigil siya. Why is he even bothered if she was with Kit? Who cares? Bakit ba siya nag-aalala sa isang babae na kung tutuusin, isa rin namang estranghera sa buhay niya? Umalis yun at nagtiwala sa isang lalaking bagong dating. Wala siyang pakialam kung anong mangyari doon. Basta wala yun sa poder niya ngayon. Wala siyang cargo de konsensya na mararamdaman. Parang mga robot na tumigil din ang mga tao niya nung tumigil siya. Hindi siya pupunta sa Lizazo. Addison is not that important to him. She is just a normal woman he happened to meet. Period. Malay ba niya? Kung gusto talaga noon na magpasama sa pulis na bagong dating. Baka nga nagchat pa yun doon kaya pumunta pa rito sa pangangiban. Napanatag ang loob ni Addison nang sila'y makarating sa ospital. Doon, pinag-check up siya ng doktor niya. Kailangan na lang niyang pag-ingatan ng sugat. Some of the medicines will still run its course. Lumabas siya, tinitingnan ng reseta at ang kanyang pitaka. Naran pa rin ang dalawang libo na buo. Malamang, kapag bumili siya ng gamot, lilipad lang ang dalawang libo na parang mga abo. Pero kailangan niya yun para sa sugat. Di naman sa hingi kay Dusk dahil nakakahiya. She looked at the prescription again and counted the numbers of medicines needed. Marami ang kailangan. Saan kaya aabot ang dalawang libo niya? Sabi ni Santino noon yung isa niyang gamot, umaabot ng 75 pesos ang isa. Nagmultiply siya sa isip. Kasya pa ba ang pera? Biglang tanong ng lalaki sa likod niya kaya agad siyang napalingon dahil sa gulad. Nanlalaki ang mga mata ni Addison na tumingin sa binatang sa lubong na naman ang mga kilay. Sir Dosk? Kanda otal niyang sabi. Ah, nandito po pala kayo. Kanina pa. Sagot nito sabay hablot sa reseta niya. He looked at it and then looked at her. Tell the cop to follow if you need something. Sa kotse ka na sumakay, we will buy the meds first. Anito sa kanya kaya't napatingin siya kay Kit na busy sa smartphone at may kausap. Nakatayo lang ang lalaki sa parking ng mga motorsiklo. Hindi niya malaman na isasagot. Kakabaril lang sa atin kagabi. Pero nandito ka at umangkas sa motor, Larissa. Remember that you are under my custody. Whatever happens to you, sasabit ako. Ang sungit. Hindi ko naman po alam na nandito rin kayo. Tsaka wala naman po kayong sinabi kung ano eh. May check up po ako ngayon. Paliwanag naman niya. Hindi ako nandito. I just followed you because when I arrived home, you were gone. And hell, I remember this check up. Hindi ka lang nakapaghintay sa akin. Nagpasundo ka pa sa polis na hindi mo naman gaanong kilala. Sabi pa ni Dusk nang iwan siya para pumunta ito sa sasakyan. Humaba ang uso niya. Daig pa nito ang babaeng may regla sa hinit ng ulo? E malay ba niya? Wala naman talaga tong habilin na kung ano tapos sa kanya magagalit. Imposible naman na hindi sinabi ni Ramona sa kanya kung may binilin tong mahalaga tungkol sa check-up. Yun pa ba? Wala ron ni katiting na salita ang nakakaligtas. Broadcaster of the 7,641 islands of the Philippines yun. Three minutes, Larissa. If not, sasakay ka rito na hindi nakapagpapaalam sa pulis. Agad siyang napapitlag at saka pumihit para puntahan si Kit. Dusk is so demanding. May punto nga naman to kahit papaano. Talaga namang kargo siya nito oras na may mangyari dahil dito siya nakatira. Di naman niya sadya na umalis kaya lang wala naman silang pinag-usapan. Kaya ang buong akala niya po pwede siyang magpa-check up na no mag-isa. Dumapit siya kay Kit na parang nagulat pa na makita na nariyan na siya. Agad nitong pinatay ang smartphone at sinilid sa bulsa. Nandito ka na pala. Tapos na? Tanong nito at saka ang Tumango siya. Kausap ko, kumpare ko, na pinagtatanungan ko tungkol sa mga kaso kagaya ng sayo. Anito kahit di naman siya humihingi ng paliwanag. Wala naman siyang pakialam kung sinong kausap nito. Malamang marami tong kausap dahil sa linya ng trabaho nito. Nandito si Sir Dusk. Sabi niya sa sasakyan ako sa Sunod ka na lang daw kung may importante ka pang tungkol sa kaso. Alanganing sabi niya dahil nahihiya din siya. Kailang lang pakiramdam niya ayaw niyang sawayan si Dusk. Addison feels that she has this obligation to obey him. Di niya alam kung saan yun galing pero wala siyang lakas ng loob na tanggihan to. Tumanaw si Kit sa kabilang side ng parking tapos ay tumango. Sige, akala ko de diretso tayo sa kainan. Mukhang sa susunod na lang. Nasundan niyo ng buntong hininga pero hindi na lamang niya pinansin may papipirmahan lang ako sa'yo, tapos aalis na rin ako. Basahin mo muna bago mo ha? Para makasiguro ka. Kahit anong papel, babasahin mo muna. Nagsuot na ito ng helmet. Sige, pupunta na ako sa kabila. Pwede ka rin mo na kasi bibili pa raw ng gamot. Escort na lang ako. Arito sa kanya at di na siya sumagot pa. Mamaya na siya rito magpapasalamat dahil sasama pa naman to sa bahay. Pumunta siya sa kabilang side ng parking at sumakay sa sasakyan ni Dusk. Hanggat maaari sana ayaw niyang masanay na nakadepende rito dahil tulad ng sabi ni Selma mukhang pauwi na ito ng ama nito sa Maynila para makaiwas sa masamang pangyayari. Siya na lang maghahanda ng sarili niya sa pagharap sa kamatayan? Tahimik siyang sumakay sa bumukas na pinto ng kotse. Naupo siya at kinabit ang seatbelt saka siya sumulyap sa rear view mirror. Pero gano'n na lang ang niya na makita niya na nakatingin sa kanya si Dusk. Next time, I don't want you to leave without telling me. Anito sa kanya kaya tumangu siya. And next time when I say anything, just believe it. Umalis na ako kasi pinuntahan ko si Tita Freya. It didn't mean I never be back before 11. Tumangu ulit siya, hindi pa rin sumasagod. She just blinked at him. Hindi ako galit. Sabi pa ni Dusk kaya nakagat niya ang labi. Masungit lang. Ah naman niya, kaya natawa ito da bahiga. Normal. What did the doctor say? How are you? Maayos naman. Kailangan ko lang talagang tabusin yung gamot. Kaya bumubusiklat ka na ng pitaka mo. Sabi pa nito kaya nahiya siya dahil wala naman siyang iba pang pera. Sa mercury tayo. Anito ah, sa kanya. Ikaw nga rin, walang pera kasi sinara ng papa mo. Gante niya rito kaya natawa ito ulit. Makakabili pa rin tayo ng gamot, kahit wala. I still love Tita Freya and besides, Papa knows that I have an obligation to you. He was sending money. She just smiled. Buti na lang may Tita Freya. naman niya. Ano pong sabi niya at ang aga niya doon? Kunwari, tanong niya at wala pa siyang alam. Pero ang totoo, sinabi na ni Selma sa kanila. Papa wanted me to back out and just go back to Manila. I said no. Napatingin ang dalaga kay Dusk. He said no. Yun ang sabi nito. Hindi to babalik ng Manila at iiwan siyang nakanganga? Kahit paano medyo nabahayan si Addison. She felt happy with the kind of decision. Di naman sa umaasa siya rito pero di naman niya kayang sarili lalo pa. Di naman niya alam kung sinong ituturo niyang kriminal na gustong pumatay sa kanya. Oras na pumunta tong Manila, pupunta rin siya doon para magtrabaho. Magtatago na lang din siya doon. Total, baka naman kapag tumagal, wala na rin humanting sa kanya makakalimutan dun siya ng mga taong yon na nagtangka sa buhay niya. Sana, hindi po kayo baback out? Hindi ako bakla, Larissa, at napatunay mo yan sa sarili mo. Sumulyap ito sa kanya, tapos sa dibdib niya, kaya para siyang namula. Ang tinutukin nito ay ang ginawa nito sa kanya kahapon, at oo, hindi ito bakla, panadero to, dahil magaling magmasa ng mga monay. Eh. Ibig niyong sabihin, ang bakla, bumaback out? Grabe naman kayo pag-iiba niya dahil nahiya siya sa sinabi nito. Not that. I mean, pusong babae sila at malambot. Ako? Di ako takot sa mga taong to. Matatakotin kasi si Papa pagdating sa amin. Apat kami magkakapatid na puro panganay pero lahat kami kinuha ni Papa. Apparently, lahat kami wala na mga nanay. Papa is just so afraid to lose us. Kahit ako walang kwentang panganay sa lahat, di pa rin nga ako gustong mabura sa mundo. Nakita mo kung paano ako magwaldas ng pera sa pasugalan. Doon lang umiikot ang mundo ko. I feel like I have something to do right this time. If politics was the reason for this, baka takot sa akin ang gumagawa nito. Tumaas ang isang sulok ng labi nito bilang pagngiti. At tila ba proud pa ito dahil takot daw ang gumagawa ng pagpapapatay. Nasisiraan na ba ito ng ulo? Hindi ba't dapat nga, eh, matakot ito? Hindi nga siya ba din? Hindi siya pusong babae. Kaya naman, hindi rin siya takot. Ibig niyo pong sabihin, itutuloy niyo talaga? Yes, napatitig siya rito. Grabe, kakabilib naman ng ganitong lalaki na may determinasyon lumaban kahit binubuli na ng kalaban. Si Falcon lang naman na po pwedeng idiin dahil doon naman niya narinig ang tungkol sa threat. Kung ganun po, pwede ko na rin sigurong idiin si Sir Falcon sa lahat ng to. Total doon din naman po ako nakarinig ng di maganda. Yes, but remember what the lawyer said. They never mentioned any name. And as far as I know, tinanggi nila ang akusasyon mo. Sumulyap to sa kanya kaya't nanlalakay ang mga mata niya. Po? Gulat na sambit ni Addison. Bakit wala siyang alam? Babalik ta rin kanya, Larissa. Sasampahan kanya ng kaso dahil sa pambibintang mo sa kanila. At wala silang kopya ng CCTV footage na may ibang tao sa loob ng opisina ng araw na yon na ang sabi mo'y may narinig kang pinag-uusapan na papatayan. The Valdrosses have their family lawyer. May nakausap akong isa at ang testimony binigay mo kay Kit ay nasa abogado na. Ang problema, wala kang ebidensya. Falcon was so mad. He said you ruined his reputation and he was suing you for defamation. Agad na naparanok si Larissa. Agad niyang ibinaling ang paningin sa labas ng bintana. Sa isang iglap, para siyang naluluha bigla. Siya na ngayon na makukulong? Paano nangyari yun? Na walang footage ay may mga CCTV sa lahat ng suro kong pasogalan. Ang taong yun na narinig niya tape recorder? Sumilip siya at may nakita siyang mga katawan ng tao. Hindi totoo na walang tao ro ng mga sandaling iyon. Alam ng Diyos na nagsasabi siya ng totoo. Yun lang. Hindi niya pwedeng tawagin ng Diyos para tumestigo para sa kanya. Sana, wag na lang siyang pabayaan ng Diyos ngayon. She felt the tension inside her chest. Falcon is a very rich man. And he could do everything to put her in jail. Di niya pinangarap na maging bilanggo. Napakabata pa niya at may mga gusto pa siyang magawa sa buhay. Mahirap na nga, makukulong pa. Huminga siya na malalim at bumikit halos. Hindi niya alam kung paano kakalmahin ang sarili. Hindi pa man lang ay kinakabahan na siya. Walang sinabi si Kit sa kanya. Hindi sila nag-usap tungkol sa kaso sa biyahe nila papunta sa ospital. He was asking her personal things about her childhood and her teenage years. Parang pinagaano ng oras kanina habang bumabiyahe sila. Bigla siyang napamulat ng may humawak sa kamay niya na nasa kandungan niya. She looked at it and Dusk's hand was on hers. Sa pinamumuuhan ng luhang mga mata, tumingin siya sa binata. He glanced at her in the mirror and squeezed her hand. Worried? Kumibot ang gilay nito ng kaunti. Makukulong po ako, sir? Who said? Kunot noo ang binata sa kanya kahit parang lalo siyang naiiyak. Nakakainis naman. Di naman siya mahinang nilalang. lang. Mula pa noon, matapang ng hinalapang lahat ng pagsubok sa buhay. Bakit naman ngayon para siyang kalamay sa lambot? Dahil hindi biro ang oral defamation at hindi biro si Falcon. San siya kukuha ng abogado? Sa PAO? Kayo po. Sabi niyo, ipapakulong niya ako. Sabi niya, hindi sabi ko. Nininerbius ka na. Babawiin mo na ba ang statement mo? Andito pa sa kanya pero marahan siyang umiling. Hindi ko po babawiin kasi yun naman talaga ang narinig ko. At yun talaga ang nakita ko. And he said you were making money. You wanted sympathy from me. You were expecting me to give you money for taking and making lies. Kalmadong sabi nito kaya naman, lalo siyang parang naluluha. Hindi po yan totoo. Mataas ang boses na sabi niya. Tumingin lang si Dusk sa kanya, kaya't parang lalo lang siyang nandiit. Wala na nga tong tiwala sa kanya, nadagdagan pa ng kasinungalingan. Ano na lang ang magiging tingin nalo ni Dusk sa kanya? Isang garapata na kailangan ibabad sa gas para mamatay? Baka kahit na inabot niyang saksak sabihin pa na gawa -gawa lang din niya para kapani-paniwala? Totoong malala na ang lahat ng to. Di niya inaasahan aabot sa ganto kalaking gulo ang simpleng pagbumalasakit niya sa crush niya. Inihinto ni Dusk ang sasakyan sa tapat ng Mercury. Kinuha nitong radyo at inabisuhan si Rudy na lumapit. Nang na tumaliman naman ng bodyguard, iniabot agad ni Dusk ang reseta niya. Lahat na. Simpleng sabi nito sa tauhan, pero nakatingin pa rin siya sa labas ng Mercury. Nakita niya ang isang taong grasa, ngumingisi mag-isa. Naglalakad sa may daanan ng tao. Walang pakailam kahit panty lang usot at may improvised na bahag. Ang laso noon sa buhok, ginutay-gutay na plastic. Baka isang araw, ganyan na ako. Naglalakad na nakapanti. Wala sa sariling usal niya na mahina. She heard a chuckle. In that case, I'll take it away and take it to my room. Ano? Ano?